Hey, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel and for this video ay pupunta tayo ng mall at tayo ay bibili ng GoPro 10. Ayan, GoPro Hero 10 ba yun? Or basta GoPro 10. Pupunta tayo ngayon sa mall. Tayo ay bibili ng GoPro 10. Kaya wala nang paligoy-ligoy pa. Let's go! Kaput-put show! What's up, Put Show? What's up mga kaput-put show? What's up, Put Show? What's up Put-put show? Welcome to the Put-put show! Sige, bro, ano sa search? Ikaw na pala. Okay ra? Sige. Ikaw may vlogger na ako ron. No. Si Madam Vlogger. Kasi mag-conscious mo pula mo tani pag-abri. Right guys, tingnan natin kung ano yung mga previous. Pag-abri, kay sealed pa. Saan? Tanaran. Okay. Wow. Yeah, yan yung mga previous. So, cable, battery, and ganun. Nara ba baligya extra battery ana, no? Order pa, sir. Oh, Pwede yan. tam order. 10 mo na ako din 9 pa man ng battery. Okay. Okay na ni, sir? Memory Sige, card, sir. sa gawas daw sa kuan. Sige, ito gawas. Kaning sa box. Unsa may oo. Wala ra? Wala pala. Walang. Ayan. Okay, manual. Ayan. Pwede daw kayo testing ng kuan? Open. Oh, sige, sir. Kailan na ito patagag memory card? Oh, sige. Sige. Okay. Gamay butang pero mahal. Yes, mahal din siya. Pero tayo sa di ko pa sa gadaan, sir. Isa lang tawa ng guide. Sunod pa dahil siya para butang o paano mga extension ani. Ha? Oo, naapa. Kinanglan pag yun. Kasi. Madlo ko mo open. Kasi unahan. Ayan siya. Ayan siya. So, ikaw doon kay Abri, sir? Sige ra. Sige ra. Kaya gipalit na, sure na. Check ang price niya. Tanaran! So, mo na ni. So, kasi asa namin ko na sa balo ni. Testing. Okay. Ano gawin siya? May sumba pala. Day sumba. Ayan. Memory card. Hindi sure, movies regular memory card. Sige daw, try lang. Open. Ayan, sarado na. Ayan. Okay lang. Kanila. Napa-intro. Intro. GoPro. Ano ka mga English? English, sige. Touch siya? Oh, touch screen po dahil siya. Okay. Ay, marigi mo pa na ikon si mo. Agree, okay? Agree. So, na magkuhan pa ka sa GPS ni mo. I-offset lamang natin ang Opo na GPS. nasa. Quick. Wala naman. Anton GPS, okay ramang gyapon siguro to i-on, no? Ano to? Kay matik raman, no? Continue. Connect yung camera. Continue na, ha? Continue, no? Ayan. GPS siguro. Your camera to go for quick apps. Set up. Skip sa lang. May date. Pecha ron. Pecharon. March 21. Okay. Time. So, oras na diya, sir. Sa tanan natong oras. Okay, 5:24. 24. Diba? Ay. PM. Bad. Okay, update by connecting to the GoPro setup mo. Set manually sa lang. Mga by app siya ay pa? Ito siya sila ang date pic. Ayan. Ayan ang ating unboxer ngayon, si Madam. Alright. So, tara. Sige. Okay. So yun nga guys, no, bumili tayo ng tawag nito ng GoPro 10
At doon na rin natin mismo in-unboxing sa mall para kasi hindi pwede siya buksan, hindi siya pwede testing or buksan pag hindi pa binayaran. So, yun, doon na mismo natin in-unbox. Kaya, yun mga guys, no, andito na siya ngayon. Ito yun, na binili natin kanina, ang GoPro Hero 10. So, ayan guys, tingnan natin to. So, ito yun. So, yun, tingnan natin. Yan siya guys, ito yun guys. So, bubuksan natin siya, no. Yan, meron maganda yung box niya, oh. Yan. Napakamahal guys, napakamahal. Ayan siya, ito yung box niya. At syempre ito yung laman, meron siyang bag. So, ito yun guys. Tsaka ano, may seal pa, bago pa yun siya. Yan, oh. Yan, may price, bago lang. So, buksan natin. So, yan siya guys, ito yun. So, may manual. Yung kanina sinubukan. So, nakita nyo naman siguro doon sa mismong mall yung video kung paano niya binuksan. So, ito na siya guys. Hopefully, matesting natin to. So, ito. Yan, yan siya. So, dito. So, bago pa siya. So, yun lang guys. So, that's it. Ayan, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Till next time. See you on my next video. Mabuhay kayo kung gusto nyo.